Hi guys, welcome to another video. So, ang video na to is titled, Should You Be Upgrading Your AMD A6? Nakadecide ka na ba na gusto mo upgrade ang AMD A6 mo na computer kasi ang bagal na at ang konti lang ang FPS mo sa mga games nilalaro mo? Gusto mo mag-upgrade pero wala kang pera pangbili sa mga bagong Ryzen na PC or Intel i5 or i7? Sa video na to, makagastos ka as low as 900 pesos and as high as 2,500 pesos para sa upgrade sa PC mo ngayon. So good news, ito po ang mga CPU na compatible para sa easy upgrade nyo. I narrowed it down sa dalawa. Ito po ay ang AMD Athlon X4 860K at ang AMD A10 7800. Same socket lang po sila sa AMD A6 5400K and up, which is FM2+. Double check nyo lang sa website ng motherboard manufacturer nyo kung supported to ang mga CPU that I suggested sa motherboard nyo. Explain ko lang ng madali anong pagkaiba ng dalawang CPU that I suggested. Ang AMD A10 7800, medyo mahal to siya. Price niya around 2,500 to or 2,500 kasi ang advantage niya, malakas ang built-in graphics niya. Mas maganda to i-pair sa system or PC na meron dalawang 4GB or total na 8GB na RAM or 16GB na RAM. Naka-dual channel dalawang 4GB or dalawang 8GB para ma-take advantage mo talaga ang performance niya. Basta ng APU or mga A-series na CPU ng AMD, kailangan talaga ng dalawang 4GB minimum. So, let's move on. Ang sa Athlon naman, Athlon X4 860K, the reason mas mura to siya, ang price niya around 900 pesos lang. O, di ba ang mura lang? Free delivery na to kasi wala siyang built-in na graphics wala siyang built-in na graphics at kailangan niya ng graphics card. Good option to siya para sa mga tao nakabili na ng graphics card or meron ng graphics card. Kung meron ka dyan GTX 1050, GT 710, GT 730, GTX 750 Ti, or mga RX 550 or RX 560, 570 or 580. So, tama to talaga. Kayo na bahala guys. Mag-decide dyan sa dalawa kung ano upgrade path piliin nyo. Kung may mga questions kayo guys, feel free to comment down below or send me a message sa Facebook page ko. Ang link nasa baba lang. So, as always guys, thank you for watching and I'll see you on the next video. Peace!